Oh, kayong dalawa. Dito muna kayo at may asikasuhin lang ako sandali. Julian, bantayan mong mabuti ang kapatid mo ha? Naku mama, para, para to sa mga batang maliliit. Doon ako sa kabila. Sabay kayong dalawa doon sa sandbox. Ayoko mama, para sa mga babies yun. Ayoko. Hindi ako baby Julian. Malaki na ako. Halika Julian, maglaro tayo dito. Hindi. Ayokong sumali sa baby club. Aakyat ako doon. Para yun sa malalaking bata. Hey! Nako! Kapatid mo yon? Oo, ako si Sam. Anong pangalan mo? Ako si Emma. Ang ganda ng pangalan mo. Gusto mo ba dun sa slide? Ayoko. Sige. Ayaw ba ng kapatid mo dyan sa slide? Oo. Um, ah, si Julian yon. Meron ka bang kapatid? Meron. Isang nakatatandang kapatid na babae. So, ayaw din niya makipaglaro sa akin. Emma, pwede ba tayong maglaro? Oo, pero dito lang sa sandbox. Ito yung aking balde at kalaykay. Okay, ang ganda. Nakalimutan kong dalhin yung sa akin. Okay, nasubukan mo bang kumain ng buhangin? Di pa? Pero narinig ko na kinuha daw itong buhangin doon sa malayo at napakasarap daw nito. What? Ang sabi ng kapatid ko, huwag ko daw kainin ang buhangin. Emma, lika, samahan mo ako. Puntahan natin yung kapatid ko. Di ako pwedeng lumabas dito. Ayun siya, may mahabang buhok. Okay, sige. Ayan yung kapatid ko. Maren, lika dito. Papakilala ko sa iyo yung kaibigan ko. Ano ba Sam? Ba't ka andito? Julian, andito ka pala. Anong ginagawa mo dito? Di ba sabi ko dun ka lang sa sandbox? Ito yung bagong kaibigan ko si Sam. Hello Julian, ako si Sam. Bumalik na kayo dun sa inyong baby club. Julian, ito yung kapatid ni Sam, si Maren. Ikaw bang kapatid ni Sam? Ano ba, naiirita ako sa inyong mga bata. Umalis na kayo dito. Ano ba yan? Ang susungit nila. Meron din akong nakakatandang kapatid na babae pero di ganun si Hana. Humawa ka ng mabuti. Nahihilo ako sa carousel. Dito na tayo sa sandbox. Parang nagugutom na ako. Ako rin. Anong gusto mong kainin? Spaghetti. Na may maraming sauce. Ako rin. Gusto ko ng maraming tomato sauce. Ako rin. The best talaga ang spaghetti ng mama ko. Hindi, yung mama ko ang the best. Hindi, yung mama ko ang magaling. Hindi yan totoo. Totoo ang sabi ko, ikaw ang sinungaling. Ikaw ang sinungaling. Hindi, ikaw ang sinungaling. Hindi, ikaw. Ang bobo mo at ang pangit ng ugali mo. Emma, hindi. Akin yung kalaykay. Ibigay mo yan sa akin. Ibigay mo yan sa akin. Pahiramin mo muna ako. Hindi. Ibalik mo yan sa akin. Pahiram naman. Hindi. Ow! Aray! Ang sakit niyan. Hey, mga bata. Anong kaguluhan to, ha? Ba't kayo nag-aaway? Emma, tigilan mo na yan. Kasi siya ang nauna. Di dapat nag-aaway ang mga babies. Di kami mga babies. Para sa akin mga babies kayo. Mama. Ngayon magagalit yung kanyang mama. Di umalis na tayo dito. Bilis! Alis na tayo, Emma.